Kadayon.
Hindi ko tanda yung bahay. Hindi ko tanda yung bahay. Sige. Sa Macdo yun, di ba? O, doon sa kabila. Doon na lang kayo kuya, para sa dito. Hindi ko rin tanda dito. Hindi ko tanda kasi parang ang dami din pinasuang kanto nun eh. Ay hindi, tsaka ba't naglipat na siya? Diretso na lang alam yung papasukan natin doon sa ano yan. Sa bukid. Tuloy-tuloy na lang. Doon sa basketball court. Tuloy pa nun. Hindi na sa dati. Hindi na. Sabi ko rin sa papasok. Kaya nga. Ano daw yata? Anong palilit ba sa laman ko?
Kaliwa sa Ay, kanan. kanan. Kaliwa sa kanan. Matapos niya sa may dalawang motor ko yan. Ito. Yan, yung gate naman. Yan. Yan. Mumuring ko rin tapos nalala ko ito. Pwede naman dito, na-close niya na kung paano niya. Hindi, kung sakaling may ano, hindi mo nakuhalis eh. Eh, namatay na. Let's go. Yan. Yan, ayan, sige, best friend niya. Kapag press ko sige. Ito lang. Sige, sige. Happy birthday sa tanghaling tapat. Happy New Year! Lalapain ka lang naman sa isang Happy birthday! Sa tingin kayo na Pasok! Pasok ko na ka na! Yan! happy birthday. Po, happy birthday po. For... mas malaki na yung bahay. Happy birthday! Pasok! Happy birthday! Hi, Dad. Birthday, Apo. Mau dito. Manapo ka dito, pasok. Pasok, bawal daw. May buntis. Marami yata ba sa bisita mo po? Ito pala si Niklop. Kain na kayo. Kaya po kayo. Punta lang. Mama ko wala pa kanu. Tanda mo makatali kitang papo. Ito. Ala, may kondisyon do. Kung naman pagyente kasi. Hindi nga po minda. Apong minda. Ito ko. Sige po. Ay, yun yung ito ng araw ko. Dito kayo tatas. Hindi na ba yan? Dito po kayo ha. Ba yung mansion ni Apural? Pwede po yung kiyakisa kitang dati mong na. Mas okay yan kanini. Ay. Kaysa ketang dati. Yung balay mo. Kanina pa, nung pang pinag-credit mo 10, 11. Salamat sa mga kaibigan.
Marami. Tapos dito. Wala pa sila? Papunta na daw. Kaalis pa lang to. Pwede ba doon yung budget na? Yan, dito. Birthday boy. 65. Matamaan ba? Ito na lang ba? Itong ano kine? Mother Kenny ka. Hine? Water. Tubig. Dad. Mamaya. Hindi makared, di mama rin makared. Kaya nga. Siyempre. Ako po magkuha ang isa. Hello po. Siya po yung may birthday. Ang tagal nila. 65 years old. Paraw dali yan. Basta sinabi. Follow dali. Lahat po naka-red. Pati porak. Pati porak. Lahat naka-red. Ah. Pinaka-akong Kenny ka. Buro nakakapon. Anniversary. Magparda ka na eh. Sapang Bato Chapter. Kanina pa. Nag-isang maganda. Pa, nasan si ano? Awe. Yung isa pa. At sabi, ti Apo Laura. At chula rin nga anak na mag-celebrate lang Valentine. Ay, tangarak lang ma. Eh, Sabi niyo po, alayo. Alayo. sa sobrang ganda, di ba? May waga ka rumot kaya patulog na yung buwak mo. Ito na Lord ko. Inaangapit lang may kisyon na kami yun. Lagay ko nga ito dito. Ewan ito. Ako minsan kayo nag-ito naman. Pata ka na yun. Eh, magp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 
Nakabit yung tulog mo last year na anniversary. Pagkalami ka dahil. Kamakta ko. Nag-generator. Mabuti lang tayo. Isang rescue naman. O, tita pag-aatakin mo yung mga ngayon, patalanan para sa niya. Pumunta na ko yung baril. Pumunta na ako yung isang bisip pa rin tao. Kaya minsan rin party-party. Nakikita ko kita si mama ulit. At yun hindi makamilibin ko. Ay, kung mapunta kami tamo ulit, at saka kami pagkat ang tsapang tamo. O, minawas kayo naman po ko. Mali na lang, sabi ko. Ay, tumami ka Ang naman. lalabit ko ba? Ano bakit kurang yun? May anak kaya. Ali, kami kurang. Ano yung si blush on? Wala mo, ikain. Akong Lordis. Lourdes na ano po? Marit. Kaya mo, tanta na rin matilisin. Hindi yan, tas nakano na Baka may nabukan yung ngayon eh. Malaman na kayo malago. Yung Ay, may mother, oh. Baga-baga makakala ka ng matabil. Talaga ka ang mamali. Ha? Katabyan. Tinulong niya na ako ito, hindi na ako mamakala. Malapit na ako mag-announce ko yan. Yun ang mamanto at siya ka. Walang action. Ako yung mga hindi magkatungkula kasi ako. Diba? Ate mamanto ka yan.
Kaya ba nga sa Ali. Anak ko na yan eh. Secret na natin. araw-araw. Kapag magbibigay. Balo na na yan. Ano po dyan magbili ka pa? Bakit dito ka? Kaya minsan ko na, nabalik natin. Kasi mamutuwa kami kami magbalik ng carter ko ito. Ay, sinabi ko kayo, agro mo. Ako, na anong desisyon mo, tukol ka kami. Kapama mo ito. Yan ako na yan. 65 na, marami kang katapos. Kasi may nagdakawin sa festival. Inang... O ba't babalagit sa lano kayo? Bakit ang nakakalabi ko lang? O sa 65 ay babalag sa lano. BOP. Festival daw din eh. 1960 ka O rin. galing 65 na babalagit sa lano. Babae ka talaga makanta. Malang akanda ka masanting. Malalaki. Masanting lalaki ko yung mga nagpag. Alam mo ba kung bakit? Kasi, Hindi ka kayo pa pungi-pungi na tamo kayo. O naman atin eh, dapat. ay naman si Pepe. Di ba tumbok kayo sa O buwan? naman katibay. Baka tumbok. Makita natin pala. Yes, ay, magbatingan na ka kung mangusisiyoit ka na kanakan ng merkado. Ako na na. Sige, sisi. Tatagal na anak na ng merkado. Tama kita, ang sinesel na, ang ampun na. O, ilan si sisi. Ano yung datal, ano yung malilo. Hindi na po ilan. Yan ang ano sa'yo, naglaw sa yung project na ito kay mama. Meron na ano. Meron. Meron na. Tuloy-tuloy. Parang magkaroon. Makalat pa yan, dadami pa yan. Ay, announce natin na. Yan at maraming matalo. Yan ay pandisang na. O 20. Ay, ang tayo. Man-enjoy, balik man yan ni Bella. Ako muli na, hindi ka niya bigay ko. Segundo na lang lista. Eh, bakit hindi sabi mo kung dinala niyo kayo yung kawi na mahaba? Pati lalakad si mama ni... Pati test na lang. Yung tora ko. Kahit si Rocker. Ayun. 20. Kami na ako. 1, 2, 3, 4. Apat daw. Ngayon ka pa kayo 65 ako. Ngayon ka pa. Ano, din na itadutong makaba, si Rocker. Kasi baka may ganito. Din na itadutong makaba. Ay, ano ay pati ba? Sabi, basta may tandutong na makaba kang mama Mary de Laye. Message mo na mo. Message mo na mo. Masigaya ka ng isa kayo. Wala ka rin kumakas. Ikaw nga, dinala nyo daw yung kahon na mahaba dahil tinitipon si Mama Mary. May tuloy ang Yung may
Narinig. Ken, Paula Kangke. Anak ni Apple ko. Yes, Lola. Yes. Lola. Bless Lola. Bless ka. Pero po mama ko. Oh, bless ka sa akin. Nandiyan rin kain. Pagkagabi sa mga niya, kung muna na ako, wala kayo, baka may nakapabay na. May Bakit nandiyan namin? Uy, mga ano? Sabi ka tubig ka. Sala kayo. Ano kayo? Siya ba ka ngayon? Kasi tatyaw, hindi ko pinasinan. Kaya, hindi ako pinasinan. Bubugawan. Hindi ka ma. Hindi ka ma. Wako ba lang si Mara? At ikaw, ano mga anak ko? Wala. Gagaling ka lang siya. Mama, ano yung tao? Ano? Ano yung... Ano tayo si pa? Ano naman magkain? Pa. Hindi naman ko sa... Eh, kasi pag ako ngayon, makumaman. Mga anak kayo! Ay, na kayo! Mga anak kayo! Oh! O, kain ka na! You eat? You eat? Water, wait lang. Water? Na? Huwag ko dun nilang. Okay na. Sabi niya ka niyo. Oy, mga kayo mapaliit yan eh. Mga kayo. Okay lang pa. Ang pala ka na ini. Ako na ka ko lang. Ako na ka. Ano lang. Janji kasi mga ano lang. Makalimit. Kasi magkaya, hindi ko lang sila. Kasi Babe, mama mo si Bede to. Dito ka na, dito ka na. Kaya tayo pa niya doon na itong Bakit na? Mineral yan, kaya? Yun ako na sa Hoy, kaya na kayo doon ka. Kaya nga, hoy, mga kapsital mo. Baka lang ko sa mga Dahil mo, takbo na. Mukhang tayo magsakataba, ha? Laawe, kaahapon. Walang kapalit ko. Yung kinausap niya, mga sumpong. Ayaw. Ayaw. Kaya kami ako dito. Ating yung redseta nga lang ng buwang. Lipat apat. Parang patuloy, bubutan. ano pa nung po, habang mandiyan ka ka, kaya ka tumigil ang bubusal, kinapagino. Ang darang yun. Ako, tatandaan ako, nagtiktakan talag ko, ang mga manit. Dito, yan ang po.
Dala nagluto. Pakakita yan. Ano eh? Asa rin yung siguro ng mama ko. Kaya ako dyan pasulo. Di na rin yan. Parang bakit ko malaki bakit. Kasi kung dami nang sakin yung parang kaya di tayo klase tayo. Pati tayo ka? Yan yung Mario. Po, ito na Yung lang. ikita ko nga ako natin. Ako lang, Mario yung Mario. Oo, ito na lang. May bato yun. Kayo pa lang. Hindi na rin. Bulutan ate. Ay, pulot ka naman. Bakla. Oh. Very. Kaya na itong palong. Palita. Nanong pala, ang ganito din. Kasi in May 29, yan. Yan. 30, Sabado yan. Kaya muli yun, ang 29 o 30. Kasi ito, ang doon yun. Alam ka pa pa. Hindi nga ba naman mag-obra? Ay, Sabado naman po, yan na pwede charismatic lang na naman sa akong bata. Hoy, Nan! Da! Hindi, siyempre sila. Linggo. Ay, Sabado, charismatic. Ay, hindi. Pinto lang. May, wow, wala. May. Meron na. Mahal na araw lang yung balat. Kasi pag araw ng linggo, nakakari na kaano. Mama, nagbagay kira kain. Budik, kain! Budik!